No. So andyan na si Ngongo mga idol. Hindi natin nakuha ng video no. Wait, punta natin mga idol no. Punta natin. Kaya pababa tayo rito. Yo, what's up mga idol no? So yun na mga idol na dito tayo ngayon sana mga idol sa Broadway mga idol no? Yan na, MPC, FTPC, yun, mega shoutout mga idol. At yun, magtatalpak tayo ngayon mga idol. So, umabot tayo sa mga idol no? Sa derby, yun na, salit ng derby mga idol. Nag-iisang warrior natin mga idol no? Yung sali natin ng derby. At yun ang MPC, FTPC yun, sa lahat ng mga players dito no? Mega shoutout. Ang dami nagtatalpak ngayon mga idol no? So time check tayo mga idol. Yan, mag-alas 10 na nga. At yun ang marami pa rin mga kalapatids. Mga kalapatids sa mga nandito. Yan ayun, pa-shoutout ang idol doon. Idol, sino shoutout niya idol? Shoutout JK Lop. Ayun, mega shoutout no kay JK Lop. Yun, mega shoutout yung mga idol no. At yun, sa mga kalapatids sa atin dito. Mga idol, mga tropa no. Baka may shoutout kayo dyan. Nakakakita mga mga idol no, at yun, sana lang itong nag-isang warrior natin no. Yun, Sariaya, Quezon na tayo ngayon mga idol no. At yun na nga, 167 km air distance mga idol no, mula sa Sariaya, Quezon to mapunta sa lap natin. At first lap, yun na nga no. Sana lang mga idol no, pumalo yung warrior natin. At yun, samahan nyo ako mag-abang sa anong araw kasi ngayon? At October 27 no, araw ng Biyernes. Yun na at yun sa linggo yung release nito mga idol. So sana lang talaga no, at itong nag-iisang warrior natin. Buo naman tiwala natin sa warrior natin mga idol eh. Si Ngongo mga idol na sinakay natin mga idol na. Yung isa natin iniwan na natin kasi mga idol nalaglagan ng backpack. Idol, mega shoutout si idol. Ilan sinakay mo? Ilan sinakay mo? Alright na, solid no? Nag-iisang solid. Yan na nga na, piling-pili na mga idol na. At yan sa mga subscriber natin dyan no? Mega shoutout mga idol no? At yun, maraming salamat sa lahat ng mga subscriber natin dyan. At sa magsusubscribe pa no, please naman pa-support naman no, Alburo Lop. Yun ang mga idol no. At yun, pasensya na kayo mga idol sa naging vlog natin dito sa FDPC, MPC nung nakarang mga training mga idol. Kasi di natin upload mga idol no, dahil sa inyo naging busy tayo mga idol no. At yun, dahil sa ito first lap derby yun, napakaganda talaga mga idol no. At sana napakasarap mag-abang na ito. Yun na nga, isasali natin sa derby ito mga idol. Yun na nga na, Sariaya, Quezon mga idol. So yun na nga mga idol na, time check tayo mga idol, alas 10:01. Yun na nga mga idol na, at yun, inabot na alas 10 ang idol natin dito na yung pogi nating coordinator, Boss Haim Laksamana mga idol. At yun na nga mga idol, ang dami pong nakapila. Abuti pa na alas 12 ito. Di ba? Kala ko mo sa abutin. Yan na sa mga kalapatids dyan, pwede pa magtalpak mga idol hanggang alas 10 mga idol. 10:30 aabot pa kayo mga idol. So yun mga idol na magtatalpak na tayo mga idol. Tatalpak na natin si Ngongo no. Yan na so sasali tayo sana mga idol, sali tayo sa pooling para sa linggo. Habang tayo mga idol, titignan natin kung mapalo ito mga idol. Malo ka ha. Barko na mabang nito, hindi na plastic. Ano na tok-tok mo siya, makakaiba tok-tok. Siya bala na kang truck. Hindi patagalan. Masag talaga eh. Kinaputol ko na lang. Hindi siya makakain eh. Pero nakakain na siya. Solo ko lang. Sana mga idol, tatalpak na natin ha. Lali malo. Lali boss. Siyempre yung bayaran no, yung pinakamasakit sa lahat. Ano boss? Yung 350, ano na, boy B na, kasi ano na 23 o 300 tapos sa tuling
Ano kasi yung lumalabas na... Para, Alburo, Brian Alburo. Maganda rin yung tatang. Kakyan. Wala medyo gusto. Malati yan. Ano gaya ko? Yan. Kailangan yung sumbong. Malaking malaki, pero hindi siya naiiwan. Alright. Winner. So yun nga mga idol, tapos na tayo magtalpak mga idol. At syempre na sa linggo, abangan tayo nito mga idol na at yun. Good luck sa lahat mga idol, sa lahat ng mga kalapatids. Good luck sa atin mga idol, no? Happy flying. At yun hanggang dito na lang. Bye-bye. Kumusta mga kukuy? 2,000 years later. Yo, what's up mga idol? So yun nga sa morning. At yun nga abangan time mga idol, no? Yun, mag-aabang tayo ngayon mga idol, no? Sa FTPC, MPC mga idol. At yun nga sa Riyaya, Quezon. Yun nga at yun, palay ng palay yung first lap derby na nga mga idol, no? First lap derby mga idol. At yun, galing sa mga idol sa Riyaya, Quezon to papunta dito sa Angeles mga idol. Dito sa lop natin mga idol is 167 km air distance. Yung medyo malayo-layo talaga mga idol. Yun nga at yun. Yan, nirelease doon naman mga idol, no? Nirelease ng 714. At yun nga at yun, para malapit yung mga ibon natin mga idol, no? At yun, sa tayo, sa 934 na mga idol, 934 no? Sa speed na speed na 1.2 na to mga idol. 934, speed na 1.2. At sa 1.1 naman is 9... Ay, 944 mga idol, speed na 1.1 mga idol. Ayun, speed na 1.1. Yun, sakto na to mga idol. Abangan natin mga idol, abangan natin si Ngongo mga idol. Sinakay natin mga idol, sinala natin sa derby mga idol. At sana maganda yung uwi ni Ngongo ngayon. Dahil sa inyo, mare, mega shoutout sa kumari ko. Yung long time no siya. Yun nga so yung mga kumari natin dito, parang Jeremy. Anong balita? Ayun at yun, abangan natin mga idol na sa 944 speed na 1.1 at sa 1,000 na speed mga idol is 959. Yun na nga mga idol, no? At yun, sana lang gumanda yung magandang uwi na ngayon ni Ngongo mga idol, no? At yun, mag-aabang tayo. At yun, syempre sa mga sa mga viewers natin dyan, sa mga subscriber natin, mega shoutout sa inyo, no? At yun, medyo pasensya na kayo ng mga idol na dahil sa yun, medyo matagal tayo hindi nakapag-vlog mga idol dahil sa yun, medyo busy tayo mga idol, no? Busy-busyhan. Yun na nga, at sa mga magpa-shoutout pa, hindi man tayo sikat mga idol. Hindi tayo sikat, pero sa mga magpa-shoutout mga idol, no? Comment down below mga idol, no? At yun, wala pa tayo magpa-shoutout sa atin mga idol. Mahinang nila lang. Yun na nga sa mga gusto pa shoutout dyan, at syempre gagawa natin ng shoutout yan mga idol sa next video. At yun na please naman mga idol na pasupport ng Aliano Love. Yun, yun sa ng mama ko, sa love ng mama ko, sa utol ko. Yun. At yan, pasupport naman po mga idol, no? At sa Jojo Boko Vendors. Yun, mega shoutout, no? At yan, pasupport na rin mga idol. Ayun si mama pala. Ayun si mother ko, no? Ayun, Jojo Boko Vendors. Alright, Jojo Boko Vendors mga idol. Yun, at medyo matagal tayo hindi nakapag-upload mga idol ng video, no? Dahil sa inyo, medyo na busy tayo. At yun, abangan nyo yun mga idol, at syempre yun, dasal natin mga idol malakas tiwala natin si Ngongo mga idol, papalo yun mga idol, no? At yun, siya ngayon nakasali sa derby ngayon, nag-iisang warrior lang mga idol. Abangan natin sa FTPC. Yun na at yun, time na nang abangan yun mga idol. So, yun na nga, abangan natin. So, dyan na si Ngongo mga idol. Hindi natin nakuha ng video, no? Wait, punta natin mga idol, no? Punta natin. Kaya pababa tayo dito. Punta natin si Ngongo. Dito si Ngongo mga idol. Hindi natin nakita mga idol, biglaan na lang, no? Biglaan na lang dumating. So yun na mga idol, magkaklap tayo mga idol, no? Tandaan mo. So yun na mga idol. So
di na masama mga idol, no? Nag-speed si Ngongo ng ano, ng 9:08, yun ang ano, at di natin nakita mga idol. Pagdating ni Ngongo. So, yun ang mga idol, no? Di na masama yung mga idol, nag-isang ibon mga idol na from Sariaya, Quezon, mga idol, no? So, fresh from Sariaya, Quezon, 9:08. Yun ang ano, so di natin nakita mga idol yung pagbagsak ni Ngongo mga idol, no? Yun ang pansin pala natin na galing doon sa malayo na nagdaan na bumulusok na mga idol, nag-dive mga idol na papunta rito. Siya na pala yun. Nasa ano, ibabaw na po naman ka. Dimitso rito, kaya di natin nakita mga idol kasi malayo yung sinipatan natin, no? Dahil sobrang init ka sa bubong. Ano mga idol, no? So see you next loading mga idol. At yan, hanggang dito na itong video na to. Bye bye.